Huwag mong gamitin ang anak natin para parusahan ako sa salang hindi ko naman ginawa. Mamakaawa ako sa'yo. Hindi na lang bilang asawa mo. Nagmamakaawa ako sa'yo bilang tao. Bakit dumating pa yung wedding gown? God damn it! Cancel everything! Kaya ikaw magpakatatag ka. Lalo na't mag-uumpisa pa lang yung hearing mo. Marami ka pang pagdadaanan dito. Kaya tatag ng loob at panalangin lang ang kapitan mo. Diyan ka hanggang matuto ka. Ma'am! Ma'am, huwag niyo po ako ikulong dito, ma'am! Prepare for war. Dahil hindi mo kakayanin kung ano yung hinanda ng prosecution against you. Nagbago siya ng pangalan, gumamit ng alias para matakasan niya ang batas. Pero mabigat ang mga ebidensya na nagtuturo sa kanya. At ngayon, oras na para managot siyang kriminal na yan. Hindi mawawala, hindi mababago, na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo. Pag nanakaw yung naisip kong motibo para mapatay ni Carol si Ma'am Joy. Umalis ka na. Kasi Mabenta ko lang po to. Aalis na po. walang-wala siya nung hinire ko siya sa resort. Panay nga ang tanggap niya ng overtime. Para mapiyansahan yung nanay niya. Kaya siguro humingi ng overtime siya nung gabing yun. Marie, ma'am, pwede ka bang mag-night shift? Ma'am, ako na lang po. Sayang din po yan. Pag nanakawan niya si Ma'am Joy, nahuli. Nagtalo sila. Napatay nga ni Carol si Ma'am Joy. Objection, Your Honor. Speculative. The witness is offering conjectures, not facts. Witness, limit your statements to what you personally saw or heard. Your Honor, the witness is just offering her observation based on the behavior and circumstances surrounding the night of the event. And these are part of possible motive. But motive must be backed by evidence. And this line of questioning is prejudicial to the accused. Sustained. The last statement will be stricken from the record. Thank you, Your Honor. Nung gabi pong yon, nakita ko po si Carol mag-isa, mga alas 10. Tapos nahalata ko po sa kanya para siyang balisa, natataranta yung hindi mapakali. Ano pa yung mga sumunod na nangyari, Rhoda? Kinabukasan po, nagkagulo na sa resort. Tapos may mga dumating ng investigador. Doon ko po narinig, patay na si Miss Joy. Nasa labas po ako ng mga panahon na yan. Nakarinig ako ng ingay, ng nagkakaripasang takbo, mga talbog-talbog. Kaya sumilip po ako sa bintana. Pagsilip ko sa bintana, ang nakita ko si Carol tsaka yung kapatid niya, tumatakas po doon sa mga pulis. Di na po ako nagulat kung yung naging desisyon niya. Tumakas, tapos pumatay. Parang yung nanay niya, si Amalia. Ako yung nagdemanda kasi ninakawan ako sa karinderya ko. Yan, yung mag-iinang yan, pare-pareho ng utak yan, mana sa isa't isa. Utak kriminal! Objection, Your Honor. Irrelevant and prejudicial. The witness is referring to an unrelated incident involving a third party. Sustained. Witness will refrain from referencing unrelated past cases not directly tied to the defendant. Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling. Totoo po yung mga sinasabi ko. Pero kung ako po yung tatanungin nyo, si Carol, matagal nang may gusto yan kay Sir Wilfred. Kaya hindi malayo sa hinagap yung plano niya na patayin si Miss Joy. Bukod pa dun sa pagnanakaw. Hindi totoo yan! Wala kang karapatan magsalita dahil lahat ng mga sinasabi mo gawa-gawa lang. Puro mga kasinungalingan. Wala kang alam kung ano yung totoo. Order in the court. Miss Lorena, sit down immediately or I will hold you in contempt. Pero attorney, hindi po ako magnanakaw. Lalong-lalo na po yung nanay ko. Patay na yung nanay ko. Wala siyang kakayanan ipagtanggol yung sarili niya. Judge, sandali lang po. Sandali lang po. Ma'am Ana. Ma'am, di ba yung wallet ni Joy? Pinalik ko po yun sa kanya. Wala pong kulang eh.
Looks like everything's here. Kaya hindi ako magnanakaw. Ma'am, di ba kaya niyo ako hinay kasi banalik ko po yun sa inyo? Paano po ako na yung magnanakaw? Attorney Marcelo, this court will not tolerate any further disruption. Please restrain your client. Lorena, calm down. Judge, Let the process work. Judge, hindi ko po talaga pinatay si Joy. Hindi ko rin po intensyon na agawin si Wilfred sa kapwa kong babae. Tapos papatayin ko. Hindi ko magagawa yun. Puro kasinungalingan po talaga lahat ng to. Maniwala po kayo sa akin. Wala po talaga ako ginagawa. Miss Carolina Astor, if you have something to submit to this court, then instruct your counsel accordingly. This is not the venue for personal appeals. Ma'am, may testigo ho ako. Your Honor, meron po akong testigo. Meron pong taong makakapagsabi na hindi po ako yung pumatay. Then let your counsel file the proper motion. We proceed by the rules. This hearing, it's not a stage for drama. She's bluffing, Wilfred. Nagsisinungaling ang babaeng yun dun sa korte. Obvious naman kasi. Lorena's acting tough dahil alam niya sa sarili niya mahina yung kaso niya. No. I don't think she was acting, though. Pakiramdam ko, totoo lahat ng sinabi niya kanina. So naniniwala ka na inosente si Lorena? Na hindi siya yung pumatay kay Joy kahit siya naman yung tinuturo ng lahat ng witnesses? I'm sorry, Wilfred. Ayoko nang idiin pa. Pero alam mo naman na magaling magsinungaling at mag-manipulate yung babaeng yun. Kaya nga nagkaroon ng Lorena Herrera in the first place. Let's just wait for their witness. I'm sure by then, magkakalino na ang lahat. Naniniwala ka talaga na may reliable witness sila? Di ba nga sabi ni Attorney Chavez na wawala yung witness na yun? Maybe it's because he's not a real witness at all. Kasi nga hindi naman talaga inosente si Lorena or Carolina or whoever she is. Happy sila? Okay na natawagin nila ako sinungaling. Kaya ko yun. Sige, pati na rin magdanakaw. Pero para idamay pa nila yung nanay ko? Lalo nung questionin pa nila yung pagmamahal ko sa asawa ko. Sabi naman ni attorney na sasabihin nila lahat para siraan ako, pero sakit-sakit pa rin marinig. Kakagalit. Welcome sa buhay, akusada. Oo, itong masakit marinig yung mga bagay na hindi totoo. Pero habang tumatagal, masasanay ka rin. Mamamanhid. Hanggang sa unti-unti ka na lang mawala ng ganang lumaban. Hindi. Hindi ako mamamanhid. Kasi kailangan nila malaman yung totoo. Mag-questionin pa nila yung pagmamahal ko sa asawa ko. Hindi ako titigil. Hindi ako susuko agad sa hindi ako makaalis sa lugar na to. Good luck sa'yo. Sana nga, may magawa ka. Pare na ba itong pinasok ko? My head said she's guilty. She lied to me. Hid everything. Pero itong puso ko, parang gusto pa talaga nitong maniwala na nagsasabi si Lorena ng totoo. Siguro pare dahil may nararamdaman ka pa para sa kanya. Let's be honest, pare. Love has a way of messing with a man's judgment. I loved her. That's a fact. And the worst part is, I think I still do. Even though I know na hindi dapat. Pare, siguro panahon na para gamitin mo naman yung isip mo.
Alam mo kung ano ang masamang ginawa niya. Lahat ng kasinungalingan sa'yo, sa inyo. That matters. Pero pare hanggang ngayon, hindi ko pa rin lubos na maisip na kaya ba talaga niyang pumatay? Dennis, that's hard. That's not the woman I knew. Pero, sinungaling siya sa akin. She kept everything hidden from me. Changed her name, hid her past. I wonder kung alin sa lahat ng pinakita niya sa akin, ano doon ang totoo? O kung peki ba lahat ng yun? Paano kung lahat ng yun ay kasinungalingan lang? Bawat yakap, bawat I love you. Paano kung lahat ng yun peki lang? Pare, huwag mong madaliin ang sagot ngayong gabi. Let the facts do the work. So given that collabs are totally a vibe right now, our plan is to collaborate with a famous fashion designer for our next project, where we'll have a new... Wilfred? Wilfred, wake up. Excuse me. Is he all right, po? Is there something wrong? Grace, enough with your personal remarks, okay? Just continue on the presentation about the collab. I'll just update Wilfred later. Okay. So everyone, let's get back to the meeting. The Pearl Vault. This is our marketing plan for a fashion designer collaboration. Sorry, Amber. Kailangan mong malaman to. Your dad, he's not doing okay. He's straight up cooked. Why? What happened? Ano nangyayari kay Dad? He looks so stressed sa meeting namin kanina. As in, grabe, I think it's because of the court case. Pero you can see in his eyes na grabe yung pressure sa kanya. As if he's drowning in his problems. It's all because of that Lorena or Carolina Astor. I keep on wishing na sana hindi na namin siya nakilala. Sana hindi na siya bumalik sa buhay namin. I'm sorry, but I'm really blaming her for all of this mess. May good news din ako, ate. Magra-ride driver na rin ako para naman kahit paano makaipon. At least, meron na akong trabaho para makatulong ako sa gastusin sa kaso. Lorena. Uy, ano ka ba? Kanina pala nagkwento tong kapatid mo sa'yo. Parang hindi ka naman nakikinig. Sorry. Isip ko lang kasi yung mga anak ko eh. Si Amber, tsaka si Leah. Di na rin si Wilfred. Asawa na hindi naman nagtitiwala sa'yo. At saka tatay na pinagkakait ang anak niyo. Ate, hindi ka na niya tinitingnan bilang nanay ni Leah. At lalong hindi na asawang tingin sa'yo simula nung hinayaan ka niyang makulong. Kaya ate, baka naman pwedeng isipin mo muna yung sarili mo bago siya. Mahalin mo muna ulit yung sarili mo dahil wala ka nang aasahang pagmamahal sa kanya. Fine, Amber. No, you're not. I know you're still hurting. I'm trying. Don't worry about your dad. Magiging okay din ako. But you don't have to do this alone. Dad, I wanna go back home. Para masamahan kita. No, you stay there with Leah, okay? We'll all be together pagkatapos nitong kaso. Sige.
Uwi na rin ako. You two take care, okay? I love you. Love you. Bye. Yes. Di ba asawa ka nung killer na si Carolina Astor? Kita ko yung mga picture mo sa social media. Viral ngayon yun. Grabe. Grabe yung panguto sa'yo. Inasawa mo pa yung mismong killer ng asawa mo. Pare, mind your own business. Ano? Magaling ba siya? Magaling nga. Tama na, sir. Awat na, sir. Awat na, sir. Awat na. Yan ang pasimuno! Pasimuno! Awat na, sir. Dapat lang! Teka. Makabasas ng bibig mo! Sige! Lorena, halika rito. Tingnan mo to. Dali. Di ba, asawa mo to? Fred nga yan. Diyos ko. Dahil ka, pwede ko ba mahiram yung telepono mo? Kakamustahin ko lang siya. Baka kasi ko rin nangyari sa kanya eh. Natawagan ko lang. Sige, pero dagdag sa lista mo yan ha. Bilisan mo lang, konti lang load niyan. Wilfred? Boses pa lang alam kong kriminal na. Bakit nasa iyo yung phone ni Wilfred? Asan siya? Anong nangyari sa kanya? Oh. Do you really want me to answer that para mapraning ka? Fine. Bakit nasa akin yung phone niya? Kasi magkasama kami. Nasaan siya? Nasa tabi ko. Tulog. Ano nangyari? I don't know. That's for you to find out, darling. If you really want to find out. Well, Ronnie? good. You're awake. I just came here to check on you kung makakapasok ka ba ng matino today. I also learned from Jenilyn na umaga ka na daw nakauwi, all beaten up. Yeah. I heard you talking to someone. Sino yan? Wala. Scammer lang. Pero don't worry, blinak ko na. You shouldn't be messing with my phone. In fact, no one should be messing with my life. Is this about last night, Will? I saw the video. Ano ba kasi nangyari? Why were you so mad at that guy? Hindi ako dapat nagalit sa kanya. I should be furious with myself. Because that bastard was right. I was so stupid for marrying my wife's killer. Kaya I lost it in public. Dahil ang dali ko mapikon over the fact that I messed up. So stupid. Tanga ko. Well, don't be too hard on yourself. She's behind bars now, okay? Tsaka dapat nagpapawas ka ng stresses mo. You know what? You deserve to relax after what's going on, okay? Ronnie, umalis ka na. I'll just see you at the office. Okay. I'll see you later.
ko naman na galit sa akin si Wilfred. Pero talaga ba? Katabi agad niya yung babaeng yun. Siya pa yung sumagot ng telepono. Ganun ba ako kabilis palitan? Sinabi ko naman sa'yo, ate, kalimutan mo na si Kuya Wilfred, di ba? Lalo naman yun. Yung mga papel na naman yan at abroad yan. Pero, si Wilfred, parpok din, ano? Ano pa yung mga sinasabi niya sa akin nun? Kasi hindi daw niya inakala na magmamahal siya ulit. Ibig sabihin natin, hindi totoo. Nabasa ko yun sa Friendsbook eh. Love bombing ang tawag. Papaniwalain ka na mahal ka sa simula. Tapos iiwan ka sa ere. Alam ko naman na minala ko ni Wilfred eh. Na hindi niya ako basta pinaasa lang. O sinabihan lang ng kung ano-ano. Pero siguro ganun na talaga. Na isang idlap. Pwede mabago yung lahat. Pwedeng mawala lahat ng ganun-ganun na lang. Wilfred, I apologize again for not being part of your private prosecution for Joy's case. Pero lahat ng ibang legal cases mo, including the dissolution of partnership, PNL partnership, ako nang bahala. Yes, sige. Paano ba sa mga yan? Honestly, parang naawa na ako sa asawa mo, Wilfred eh. Dami niyang pipirmahang papeles. Bukod dito sa dissolution of partnership, meron pang petition for the declaration of nullity of the marriage. Bakit? Bakit pa kailangan may petition? Peki na nga yung binigay na pangalan sa pakasal namin eh. Shouldn't that make the marriage null and void? Well, kailangan pa rin idaan lahat sa legal process at it's still the court that declares that the marriage is void. Kasi marami kayong pinirmahang papeles. Ibang kaso na naman to. Maghaharap na naman kami mayat-maya. Well, if you want very minimal encounters with her, kaya naman natin gawan ng paraan yan. Ang importante, you cut ties with her professionally, personally, and legally in black and white. Doon na muna tayo mag-focus. Then later on, we can focus on child custody. Kaya ba kayo nagpunta dito? Para i-inform ako sa pagsipa ng Pearl Vault sa PNL? Not really. Kumbaga sa full course meal. This is just the appetizer, darling. Attorney? Ano to? Basahin mo kaya. Unless illiterate ka. Gusto na niya ipawalang bisa yung kasal namin? Yes. And I'm afraid you have to face another legal battle if you plan to contest it. Oh! What happened, Carol? Bakit? Parang natahimik ka. Kanina ang tapang-tapang mo. You look like the soft puppy. Kaya ba palagi kayo magkasama ni Wilfred? At kung makadikit ka, para kang linta. Abang na abang ka naman. That's none of your business. Kaya huwag ka nang magselos, okay? Kasi mawawalan ka na ng karapatan. Kung ako sa'yo, just inhale and exhale. I-embrace mo na ang City Jail lifestyle. Okay? Kasi wala ka nang babalikan sa labas. All that's yours is gone now. Okay? Nangako siya. Magsasama kami sa hirap at ginhawa. Pero bakit ganun? Iniwan na niya agad ako. Hindi ko pa nga napapatunayan yung sarili ko sa korte. Kagaya nga ng lagi kong sinasabi sa'yo, kailangan mo magpakatatag. Masanay mag-isa. Lorena, habang tumatagal dito, umuunti ang mga tao sa buhay mo. Kung hindi man, nauubos. Santos! May bisita ka. Yung demonyong Ronnie lang pong yun. Wag na lang. Hindi ko kailangan ng bisita. Iba daw.
Dolpo ang pangalan. Mang Dolpo? Carol. Dad? Hello, Grace? Grace, you're right. Dad's getting worse. I don't care anymore kahit hindi niya ako pinayagan. I need to book a flight to Manila ASAP. Nakabalik na si Mang Dolpo. Napapatunayan na natin na inosente talaga si ate. Baka matagal niyo munang pinaktis yung sasabihin niyang inventong kwento na yan sa korte, kaya matagal siya nawala. Yak na mananalo ka na nito, ate. Akong bahala sa kanya. Hindi yun makakapagsinungaling sa akin. Totoo pong binayaran po ako pero ibang tao po ang nagbayad sa akin para hindi ako tumistigo kay Ma'am Carol.